lain na pagkaroon nga smartphone ang atong i-unbox o quick review. Ang nahanap ko karon kay ang Galaxy A03. Before ninyo i-escape or i-end, hindi na ako i-istorya nga ka downside nga 2022 na karon pero wa gihapon sa ani nga smartphone, but naaga po yung mga features nga gikan sa Samsung nga quality o ang Samsung nga indot nga mga features nga naani. So, tara, let's go. O ni, box. Tara, Galaxy A03. Okay, so ito na yung box. So, mga ang box. Yan, una na mo makita kay ang lain nga box pero gamay na pod. Yan, din mo makita ang quick start guide o ang Samsung One Care Plus. Care Plus. Ay. Nya, sunod mo makita kay ang cellphone na dayon. Ha? Sunod kay ang kani cord, charging cord, charging brick. Then lastly sa sud ang SIM ejaculate ha SIM basta SIM ejector pin. So mo to siya. I'm sorry to say this but Samsung wala nag-include og headset and other like gel case accessories. So this is what you get for a price nga sa kanila phone with 3 gigs nga RAM and 32 gigs of storage. So mao na siya, mag-start ta ato og bira. No, napay tingog. So tara, mao ni ang display. Kita niya, display. So, when nag-open niyo mo na siya, na thin nga bezel sa kilid. Then, naatay notch or third eye para nako sa ibabaw. I mean, it's not a downside nga feature, but 2022 na takaron. So, naay itong mga isang forma na pwede ibutang. But, of course, for a budget-friendly smartphone, this is what you get for a very affordable price. Diba? So, wala siya. Display. Yan, ating pang open, oh. Nya, polycarbonate plastic din ito ni. Polycarbonate plastic. Then, sa sides, mo na yung ang volume rocker, ang power button, sa baba wala, sa pikas side wala, pero ang naara din kay ang SIM tray, nga inyong i-pull out, kapag islipon nyo, button. Then, at the bottom kay single fire speaker, then 3.5mm audio jack. Then, second downside kay micro USB. Then, wala po tayo fingerprint scanner or fingerprint nakamount dere sa likod or sa kilid. So, mawala na, pretty much it. Mawala niya makita sa cellphone. Now, atong display na ani 6.5 Infinity V display. Mawala siya. 6.5 Infinity display. Yeah. With HD plus PLS, TFT LCD. LS is much brighter than LPS display. So, ato pa, so ayag. Ayag. Diba? Ayag, diba? Itong lang sa liyo. Other feature, ano nga na, kay natay dark mode, dark mode. Napunta ang edge panels nga naani which is available sa katong mga higher end nga Samsung. And then by the way we have an expandable storage up to 1 terabyte. It's a good thing kay if may mga ipang-store ng mga pictures, videos and other files na needed ninyo for your daily drivers. Pwede sa siya. Then so for the price variant ani nga smartphone, well, we have kay ang black. There are other colors as well nga kanang blue o color red. Now for the price variant, kay mo siya. We have 5,490 sa 3 gig of RAM and 32 gigs of storage. Naapon tayo 6,490 for the 3 gig and 64 gig of storage. Naapon tayo 7,490 para sa 4 gig of RAM
and 128 gig of storage. But sa kana lang pwede man unta nga like G6 nila siguro ang 7, but for a budget friendly smartphone, this is what to get gikan sa Samsung. But the quality itself, Samsung, no, one of the biggest. So good. Sunod, we have the performance. We have One UI Core 3.1, which kay kanang kuha siya optimized version for a budget friendly smartphone sa Samsung. So dili ni siya katong naa sa mga higher end nga smartphone. So you still get mga features na wala ay naa gyapon mga features na naa sa higher end and naa sa mga features nga wala dili available dinhi sa Galaxy A03. So as I mentioned earlier, sa display naa gyapon tayo katong dark mode. That's okay. So no need na mo mag-download o mga third-party apps. Yan, naabot ta katong edge panel, which is gamay kayo. Which naa dere nga na option nga mag-screenshot, take a screenshot. And I've seen nga naa pinanguntan lang ang saan pag-screenshot. So it's the usual. Pero listen lang kayang forma kay ang volume rocker na amo dere sa right side. So just click kading duha ang volume rocker sa ubos down o ang power button twice dungan. So mo na siya take na og screenshot. Now ang naabot dere we have, as I mentioned, natay One UI Core 3.1 under sa Android 11. So usapod na it's 2022 dili ra day duha. So Android 12 naman karon ang ubang smartphone kay na Android 12 naman. But since na-release ni siya earlier sa 2022, then this is what you get. But next, naatay sunod, naatay sa chipset Unisoc T606. So sa gaming, okay lang ni siya, nindot ra. You can pretty much light game. So walay mga lags. Basta dili lang siya with the higher settings. Of course, plastic material, so mo init sa gyapon if magdugay mo sa cellphone nga magduha. Usual good bisag higher end nga cellphone, init man gyapon. Now, next sa atong camera. So we have 48 megapixels, di ba? Naatay mga features po nga bisan pa og budget friendly smartphone siya, naatay 48 megapixels with an f-stop of 1.8. So lower mga dili na kaingon ngit pero maka-klaro gyapon, indot gyapon siya take pictures and videos. And also, two cameras niya. Ang isa kay depth sensor, we have 2 megapixels. Balik ko na ko, naatay 48 megapixels na camera o 2 megapixels na camera sa layo. And we have a selfie of 5 megapixels and f-stop na 2.2. So selfies, pretty much okay lang, dili siya naka-smooth siya gamay, but indot na gyapon tanawon. And you can use it. It's a para na ako. I'm a Samsung user for how many years na. Ang atong kuha na ni opinions. So it's a decent smartphone, decent na. You can pretty much use this as your daily driver. Mag-text, mag-call, mag-light social media usage, TikToks, Facebook, YouTubes. You can do pretty much all of that, di ba? Dapat na English, Bisaya, Sagol, Sagol. Na, pwede po na pang online class, but karon na naman tayo face-to-face class. So, pwede rin siya sa inyong mga anak, sa inyong relatives, sa inyong agaw, para karong Pasko, or karong December, or kitsa may mag-birthday, pwede ninyo i-gift. As I mentioned earlier, light mobile gaming, pwede na siya. Wala kayo mga issues for lagginess if mga lower settings lang inyo ikuan. Balik ko na ko, ang downsides, para aning smartphone, USB lang siya, dili na siya Type-C, walay fingerprint scanner sa likod baron or sa naka-side mount or sa tubangan. Of course, it's a budget-friendly smartphone. And of course, ang other features man po which is available ani is naagyapon ang atong One UI Core 3.1 version. Naay features sa higher end na Samsung na naapod diri available. And we also have the cameras, bigger cameras, 48 megapixels. So di ba? So ikaw, unsa imong una-una ani nga cellphone? Naa ba kay nagamit na cellphone? Please comment down below your findings. Comment down below your findings or unsa man imong thoughts ani nga smartphone. So thank you
Please subscribe my channel and like and share this to your friends or relatives, and thank you. Goodbye.